Hi, Anthony. Anthony? Katulog ka ba? Hello? Anthony? Wala, para simulan eh. Ha? Lapit mo ng konti yung boses mo, love. Hello po. Ayan. Sige. Sige, Anthony, kwentuhan mo na ako. Ano bang may paglilingkod ko sa'yo, mahal, at napatawag ka sa usapang LDR? Anthony? Po, di ko lang po alam kung paano isisimulan. Pero ang alam ko lang po kasi, gulong-gulo na po ako eh. Okay. Simulan natin sa kung sino ba itong pinag-uusapan natin. Jowa mo ba to? Asawa mo ba to? Asawa ko po. Okay. Saan kayo at kailan kayo nagkakilala ni asawa? I mean, gano'n na kayo katagal? Matagal na po siyang wala. 10 years na po. Pero siya pa rin po kasi yung walang oras na araw. Siya yung naiisip ko. Ginawa ko na po lahat para po makalimot. Okay. 10 years ago na kayong wala. Opo. Okay. May anak po kaming dalawa. Mm. Bali, tag-isa po kami. Kasal po kami sa Kasalang Bayan. Ba't ba kayo naghiwalay? Yung bang tiwala lang po. Yung magtatrabaho siya sa malayo. Para sa kinabukasan, ganun. Oh. Sinong nawalan ng tiwala? Ikaw o siya? Ako po ata kasi malayo po yung trabaho niya. Yung parang gusto ko na po siyang pauwiin nun. Pero ayaw niya, gusto niya po kasi umuwi. Yung may pera na siya para sa birthday ng anak namin. Okay. So, pinapauwi mo siya, ayaw niyang umuwi. Tapos, dahil seloso ka, ikaw yung may trust issues, hindi siya umuwi, nagalit ka, nakipaghiwalay ka, ganon? Hindi naman po. Parang wala kaming yung pag-uusap na maghiwalay. Sana wala na lang po ng communication, ganun. Paano kayo nawalan ng communication? Blinak ka niya? Opo. Kasi nag-away na kayo. Kasi ang kulit mo, pinapauwi mo na siya. po kami sa cellphone nun. Hanggat nawala na yung communication namin, tapo ko na yung cellphone. Sabi niya, hindi na daw sa uwi. Okay. Tapos, Nasaan yung mga anak nyo? Balita. Tag-isa po kami. Sa akin po yung bunso, sa kanya po yung panganay. Paano napunta sa kanya yung panganay kung nasa ibang bansa siya? Hindi po. Sa Pilipinas yan din po. Umuwi siya noon. Nasa akin po muna yung dalawang bata. Nasa akin po muna. Umuwi siya para kunin niya po. Anong nangyari po? Yung panganay, yun ang kinuha niya. Yung bunso, ang iniwan niya. Nung nag-usap kayo, nung umuwi siya after nyo mawalan ng communication, yan, meron ka ng tsansa para kausapin siya, alamin anong nangyari. Gaano katagal before siya umuwi? After nyo mawalan ng communication sa isa't isa, gaano katagal yon before siya umuwi? 1 taon? 2 taon? Ano na po eh. 1 taon na po umuwi siya tapos nag-count na po yun. Hindi na po kami nagkikita. Hindi. Nung 1 taon na after nun umuwi siya, syempre, di ba kayo nag-usap? Di na ba kayo hagel man lang na, maghiwalay ba talaga tayo? Ito ba talaga yung paraan? Wala po kaming usapan na naghiwalay. Ang umayaw lang po kasi ako nung sinabi niya na aalis kami dito sa lugar namin, mangungupahan kami. Pero yung buhay niya, siya ang magagastos sa aming mag-ama. Okay. Yung lalaki niya po, patuloy pa rin. Di nasaktan po ako. Pero Hindi, I mean, paano napasok yung lalaki? Kailan nagkaroon ng lalaki? Kasi parang nawalan lang kayo bigla. Nag-usap po kami. Oo. Kailan kayo nag-usap? Nung dumating po siya nun. So nag-usap kayo nun? Oh. Tapos sabi niya sa'yo may lalaki na siya, ganon? Parang gano'n rin po kasi siya magbubuhay sa amin nung mag-ama eh. Hindi naman yun parehas, love Iba siya ang tutustos sa pangangailangan ninyo at meron siyang ibang lalaki. Magkaiba yun, love. So which is which? Sinabi niya ba sa'yo na ako na lang tutustos sa inyo, samahan mo na lang yung mga anak mo, alis tayo dito sa lugar ninyo, lilipat kayo ng bahay, doon kayo magkakasama ng mga anak natin, ako na bahala sa inyo. Iba yun sa meron akong lalaki, hello. So alin dun yun? Sabi niyo, kasi sister na rin po nagsabi na basta yung yung magsasama pa rin po daw sila. Yung parang so inamin niya sa'yo na meron siyang lalaki? Opo.
parang kilalabasan, yung parang kamag-anak lang ako na tinutulungan niya, ganun po. Sinabi niya Parang sa'yo, po kami ng bahay. meron na akong bago. Ngayon, gusto ko kayong kunin ng mga anak ko. Yun nga lang, ipapakilala kita bilang kamag-anak ko dun sa lalaki. Parang ganun po. Sinabi niya yung lahat sa'yo after a year nung umuwi siya. Opo, kasi nagiinuman po kami na yun. Dalawa po kami, single po kami na yun. Nagpentuhan po kami gano'n. Hindi umiyak na lang po ako sa harapan niya. Tapos hindi ko na siya napansin. Umalis na lang po ako. Ba't hindi mo na lang siya sinabi? Ba't di ka na lang umuwi? Kailan ka nagkaroon ng iba? Bakit ka nagkaroon ng iba? Di mo tinanong? Hindi na rin po eh. Kasi parang, yung sa trabaho niya po kasi yun, yung bar po. Oh. Yung parang nagtalo kami, akala niya ganun. Ano akala niya ganun? Kuya, ikaw ba nakainom ka na naman ba, Anthony? Hindi naman po ako umiinom. Mukha mo, kakasabi mo lang nagiinuman kayo ng asawa mo nung last kayo Hindi po. nagkita. 1 year later na po yun, nung nag... Para kasing Nagtaon na po, nakainom 10 years magsalita na po eh. O sige, tapos, so after noon, nung umiyak ka, umalis ka na lang, di na kayo nag-uusap kahit kailan, kinuha niya na lang Hindi yung na anak po, mong hindi na. panganay. Opo, dalawa po yun. Tapos, nag-stay na po ako, nagpakalayo-layo na po ako dito sa lugar namin sa Tondo. Okay, Agad so, nabalitaan ko, sinabi po ng tatay ko na, umuwi ka, anak. Iniwan ng asawa mo rito yung anak mong bunso. Month pa lang po yun, nung iniwan. Di nahihirapan po ako, stay po yung trabaho eh. Kaya hindi po ako nakapagtrabaho ng malayo nun dahil aruga ko pa po yung bata. Tapos hindi na po siya bumalik noon hanggang, ayun nga, 14 na po yung anak ko. Okay. O, nakasurvive naman kayo kahit papaano ng asawa mo. Opo, yun nga na po. 10 years na, hindi ko pa rin po siya makalimutan. Siya pa rin po yung naiisip ko. Walang oras na, walang araw. Pero wala na kayong Siya pa rin communication. Ultimo balita sa panganay mo, wala na. Opo. Hindi ka kinokontak ng panganay mo? Hindi rin po. 16 na po ata yun eh. Tapos di ka man lang makontak? Syempre, nung kinuha siya ng nanay niya, nasa hustong gulang na yun may muang na yun di ka kinokontak? Hindi rin po. Siguro po, parang ayaw nilang yung stepfather niya, ayaw niya magkagulo sila. Ganun. Okay. So, Anthony, ang problema mo lang ngayon kasi ay hanggang ngayon di mo pa makalimutan yung asawa mo. Opo. Love, ganito na lang, no, Anthony. Gustuhin ko mang ibalik yung 10 years ago. Masyado na yung matagal. Nung 1 taon pa nga lang kayong walang maayos na pag-uusap, wala kang nagawa at wala ka ding ginawa, Anthony, mas pinili mo na lang magpakalayo-layo kaysa habulin siya, kaysa pauwiin siya sa'yo, kaysa pakiusapan siya, ayusin yung pamilya ninyo, wala ka talagang ginawa, tumakbo ka na lang, sumama na lang, kumbaga nagpatalo ka na lang sa sama ng loob. Anthony, 10 years later is just too late. Masyado nang matagal to, love. Kahit magmanikluhod ka sa asawa mo ngayon, hindi ka natatanggapin. May buhay na siya ngayon eh. Okay na sila eh. The fact na hindi sila kumakontak sa'yo, the fact na ultimo yung panganay mo, hindi ka kinakontak for 10 long years, ibig sabihin, unfortunately, okay sila. They are doing great on their own. Masakit man to para sa'yo at sa bunso mo, meron na silang sariling mundo at ganun din kayo ng bunso mo. At ngayon, Anthony, ikaw na lang yung pinagkukuhanan ng lakas ng loob ng bunso mo. Kasi kung ikukwento mo to or maririnig niya tong kwentong to, it's not something na matutuwa siya. It's not something na ikapaproud niya. Na pinili siyang iwan ng nanay niya, na yung meron siyang kapatid, hindi man lang siya hinahanap, di man lang siya kinokontak, di man lang gumagawa ng paraan para makilala siya. Kung ako yung 14 anyos na bata na yon, naririnig ko tong kwento mong to, sasama lang yung loob ko. Wag na ikaw yung mangunang magpaalala pa sa kanya kung paano siya inabandona. Naintindihan mo ko, Anthony? Opo. Mahal, kailangan mong magpakatatag. 10 years ago na yun eh. Doing something now, it's just too late. Nonsense na. Kumbaga, po kasi, wala nang saysay. broken family po kasi ako eh. Ang gusto ko po kasi, maayos yung pamilya namin kahit na ganong katagal, maghihintay lang po ako. Kasi hindi ko po makalimutan eh. Oh, love, I am telling you now,
Instead of putting your life on hold, instead of paghihintay sa wala, or instead of nag-aabang ka dyan ng walang kapararakan at pinupos mo yung buhay mo because you are waiting na umuwi yung asawa mo or yung mag-ina mo, idire-diretso mo na lang yung buhay mo. Ikaw na nagsabi, 14 years old na yung batang yun ngayon. Yung bunso mo ngayon, 14 years old na. For 14 long years, Anthony, naging mabuti kang ama sa kanya. Napalaki mo siya ng tama, napalaki mo siya ng maayos. Ikaw yung tiningala niya, ikaw yung ginawa niyang role model, ikaw yung gumabay sa kanya. Hindi naman siya naghangad ng iba. Para sa kanya yung pagmamahal mo sa kanya kahit papaano, sapat na. Pero ba't ganun po, di ko pa rin po maalis sa isipan ko. Kasi nga hanggang ngayon, iniisip mo pang babalik sila. Yun yung dahilan kung bakit hindi ka pa makamove on. Uulit-ulitin ko sa'yo, 10 years is just too late. Ang 10 taon ay sobra na love, matagal, para maibalik pa yung dati. Kung gusto mo rin lang naman palang maayos yung pamilya mo, bakit hindi pa 10 years ago ka gumawa ng paraan? Bakit hindi pa after 2 years saka mo sila hinanap? Bakit ngayon pang 10th year? Saka mo pa naiisip lahat ng yan kung kailan mas imposible na ngayon. Kung dati medyo samkay na malabo, ngayon imposible na love eh. Hindi nga kayo hinahanap Ako na po eh. yun, taon-taon. Kaya nga, maybe it's time for you to stop. Baka oras na at panahon na para tumigil ka. Instead na pinofocus mo yung sarili mo, or instead na sinasayang mo yung oras mo, lahat ng resources mo, kakagawa ng paraan para mahanap siya, maibalik siya sa bahay mo, bakit hindi mo nalang pagtuunan ng pansin yung anak mo? Yung ikabubuhay ninyo, dalawa na lang kayo sa buhay eh. Bakit hindi ka na lang magsumika para maging maayos, ma-ensure mo na magkakaroon ng magandang future yung batang yan, na kahit siya na lang yung natatanging yaman na meron ka, at least alam mo sa sarili mong maitataguyod mo yan. Nag-iisa na lang yan eh. Hindi siya na lang pagfokusan mo, kesa sasayangin mo yung oras mo, kakainom, kakaisip sa kanya, kakadepress, or pagiging depressed dahil iniwang ka. 10 years ago na yun, love eh. Kung sila naka-move on na, kung yung anak mo nga ngayon, tinatry niyang maging okay kahit wala siyang nanay, kahit alam niyang meron siyang kapatid pero hindi siya hinahanap, kanino pa siya kukuha ng lakas kung hindi sa'yo? At paano siya kukuha ng lakas sa'yo kung ganyan ka? Naintindihan mo ko, mahal? Opo. Kailangan mo na ayusin yung sarili mo, love. Stop feeling sorry for yourself. Kailangan hindi ka na ganyan na habol ng habol kahit ayaw namang magpahabol sa'yo, hanap ng hanap sa isang taong nagtatago naman sa'yo. Tama na. Ituon mo yung atensyon mo, yung pansin mo dyan sa bata. Kasi siya, wala siyang ibang hinahangad, kundi mabigyan mo siya ng atensyon, mabigyan mo siya ng importansya. Kesa pilit mong hinahabol yung mga taong nang iwan sa'yo, piliin mo yung taong nananatili sa'yo. Kung babalik sila, Anthony. Alam naman nila kung nasan ka eh. Ang dali-dali mo naman hanapin eh. Kung gusto nilang bumalik, Anthony, may paraan. Pero hindi eh. After 10 years, wala pa din eh. Hindi sila kumontak, hindi sila nagpakita, hindi sila nagparamdam, wala. Ibig sabihin, ayaw talaga, Anthony. Huwag nating ipilit. Kasi bukod sa masasaktan ka, mas masasaktan yung anak mo. Lalo niyang mararamdaman na ayaw talaga nila ako. Gusto mo ba yung iparamdam dyan sa bunso mo? Ay, hindi po. Gusto mo bang maramdaman na kawawa siya? Hindi ko po pinaparamdam sa anak ko po yun. Kaya huwag mo iparamdam, mahal. Huwag mo ding ipakita sa kanya na napanghihinaan na ng loob si dad, na si daddy, nasa iba yung atensyon, na si daddy, mas inuuna pang hanapin sila kaysa ituon na lang yung atensyon sa sarili niya at sa akin. Kumbaga, kaming dalawa na lang ngayon eh. Naiintindihan ko yung willingness mo or yung kagustuhan mong buuin yung pamilya mo kasi lumaki ka ng broken family. Pero hindi naman porket lumaki ka ng broken family, ibig sabihin masama ka ng tao, wala ka ng direksyon, hindi na maganda yung buhay na maibibigay mo sa anak mo. Hindi naman yan totoo eh. Hindi naman porket lumaki ka sa broken family, ibig sabihin hindi na magandang ugali ikaw na bata. Hindi naman sa wala ka ng kapupuntahan or patutunguhang maganda bilang isang bata. Kasi katulad mo, Anthony, I am from a broken family.
Pero hindi ko hinayaan na yung pagiging broken family namin ang mag-decide kung sino at ano ko paglaki ko. Ganyan din yung anak mo at yun ang ituro mo sa kanya. Na hindi man kumpleto ang pamilya, hindi ibig sabihin nun hindi kumpletong pagmamahal yung nakukuha niya. Kasi buong buo mo yun ibinibigay sa kanya. Naiintindihan, mahal ko? So, wag mo nang aksayahin yung panahon mo at aksayahin yung oras mo at yung lakas mo. Kakahanap sa mga taong ayaw magpakita sa'yo. Pangalagaan mo yung bunso na yan. Dahil yung bunso na yan, ikaw yung idolo. Para sa kanya, ikaw ang pamilya niya. Para sa kanya, ikaw yung superhero niya. Wag mo siyang biguin. Ituon mo sa kanya lahat ng attention mo. Naintindihan, love? Opo, maraming salamat po. Mahal, may gusto kang sabihin para sa anak mo, sa anak mong bunso na I'm sure mahal na mahal ka. Sabi ko nga sa'yo, para sa kanya, ikaw ang idolo niya eh. Anong gusto mong sabihin para sa anak mo? Lala po ako masabi sa anak ko, makulit ko eh. Ibig sabihin, masaya siya. Nakasama ko. O, diba? Iyan ang indikasyon, Anthony, na wala siyang kaproblema sa buhay. Na never mo siyang binigyan ng problema sa buhay. Na never niyang naramdaman na kulang siya. Na never niyang naramdaman na hindi buo yung pagkabata niya. Dahil sa'yo, kung makulit yung anak mo, ibig sabihin, buo yung pagkabata niyan. Maging proud ka sa sarili mo. You've been a good father for 14 years. Okay? Opo. Mabilib ka sa sarili mo, Anthony. Sige na, pababa ko na to. Ingat ka, matulog ka maaga. Huwag ka na uminom, ha? Salamat po, Digilan. Huwag ka na uminom. Narinig ko yung parang may bote kanina eh. Huwag ka na uminom ng ganyan. Tulog ka na. Hindi na po ako umiinom. Uminom ka na ng gatas. Tulog ka na. Good Salamat night. po, Digilan. Opo. Sige po. Kabisyo, I understand na, kumbaga, it's a dream. Kumbaga, who wouldn't want to grow up in a whole family? And who wouldn't want na yung mga anak nila ay lumaki sa isang kumpletong pamilya? Wala naman yatang taong hindi nangarap na magkaroon ng isang buo at masayang pamilya. Lahat naman ng tao, kumbaga, parte yan ng pangarap nila sa buhay. Parte yan ng pangarap nila para sa mga sarili nila. Pero do not ever think na yun yung magiging definition ng pagkatao mo. Na kapag wasak yung pamilya mo, hindi maganda yung pagpapalaki sa'yo or hindi magiging maganda yung pagpapalaki sa bata, pangit ang ugali ng bata, pangit yung kalalakhan ng bata, magiging suwail, magiging you know, all the negativities. Kasi hindi naman lahat talaga ng tao na lumaki sa broken family derailed eh. Hindi naman lahat sila wala sa tamang landas. Nasa pagpapalakihan ng taong natira doon sa bata. Kung yung taong yon ay mananatiling nakatira sa nakaraan, malamang sa alamang derailed yung bata. Malamang sa alamang malilihis ng landas yung bata. Pero kung yung taong yon kakayaning tanggapin yung pangyayari as it is and will move forward with the thought of bringing nothing but, sabihin na natin, magandang kinabukasan dun sa bata in mind, then I don't think there will ever be a chance na madederail yung batang yan. Lalaki yan ng may pagpapahalaga sa kung anong meron siya. Lalaki yan ng may pagpapahalaga sa mga taong nagmamahal at tunay na concern sa kanya. One day your child will understand that there are certain decisions a parent has to make para sa survival ng buong pamilya or para sa ikabubuti ng pamilya. They may not be able to understand it today kasi masyado pa silang bata, masyado pa silang immature, wala pang puwang yung level of understanding na katulad ng sa atin ngayon, sa mga edad natin ngayon, sa utak nila ngayon, sa utak ng pagkabata nila ngayon. There will come a time that they will eventually understand na kaya mo yung ginawa is because you need to. Na kaya mo hindi hinanap na yung nanay niya, yung isa niya pang kapatid, is because you have to move on. 10 years is enough already para hintayin yung isang taong kung may balak naman palang bumalik, edi sana sa loob ng isang dekadang yun bumalik na. They have their reasons as to why hindi na sila bumalik. So maybe it's about time for you to close the door.
and open another one para sa inyo ng anak mo and move on in life with or without them. Huwag mong ihinto yung buhay mo just because naghihintay kang may bumalik sa'yo. Paano kung hindi bumalik? Habang buhay ka lang nandyan? Habang buhay kang nag-aabang? Hanggang kailan aasa? Ultimo yung bata. Hanggang kailan aasa sa pag-asa mo na babalik sila? Baka kamukat-mukat mo at the end of the day, ma-disappoint lang din yung bata. Kala ko talaga babalik sila kasi umasa ka eh. Hindi pala. O diba, you don't want to hear that from your own kid. So if I were you, suck it in, move forward. Babalik yan kung gusto nilang bumalik.